Magandang maga, magandang tanghali, magandang gabi, mga dabar ka sa Kinas, Kapa, Kof, w, sa Pinas, mga kapwa ko FW sa mga sa mundo at sa lahat ng boxing fans. Ngayong araw mga dabar ka, share ko sa inyo itong medical suspension na ipinataw dito sa dalawang boxingerong si Manny Pacquiao at si Keith Turman matapos ang kanilang laban. Kung matatanda ninyo doon sa nakaraang laban, matitindi po ang palitan ng suntok nitong dalawang boksingero. Ito pong si Manny Pacquiao ay eh, nagpakawala po ng volume of punches dito sa kanyang katunggali. At uh, kung hindi po rin ako magkakamali, sa pagitan po ng round 5 at 6, marami rin pong tinanggap na suntok itong si Manny Pacquiao galing po rito sa kanyang kalabang si Keith Turman. Matindi po mga dabarkas ang bugbogan nangyari. Talaga pong tututo ang laban palitan po ng matitinding suntok ang nangyari dun sa nakaraang laban. Ito po mga dabarkads, si isay -isa na natin ito pong temporary medical suspension na ipinataw po ng Nevada Athletic Commission dito sa boxingerong si Keith Thurman at sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Sino po ba itong Nevada Athletic Commission or NAC? Sila po ang nagre-regulate ng contest at exhibition dun po sa state of Nevada. Sila rin po ang nagbibigay ng lisensya sa mga promoter boxers, manager, at matchmakers. Sila rin po mga dabarkads ang nagpapadala ng referee, judges, at doktor po doon sa laban. At sila rin po ang nagme make sure mga dabarkads na itong mga referee na ito, judges, pag pumunta po sa laban, sila po ay marilinis katulad po ng mga atleta. Mini-make sure din po ng komisyon na ito na lahat po ng mga lalabang boksingero ay wala pong masamang substance sa katawan. At kung mapapatunayan po ng NAC na mayroon po silang masamang substance sa katawan, sila po ay papatawa ng pine or sila po ay gagawa ng community service ayon po sa itinakda nitong Nevada Athletic Commission. Kung matatandaan niyo mga Davarkas, ito po ang naging counting issue nitong si Floyd Mayweather at Manny Pacquiao na maglaban po sila nung una. Kasi po gusto po ni uh, Mayweather na mag-undergo po ng WADA testing itong si Manny Pacquiao. Ito po ay series ng drug testing uh, bago po ang laban, na kung saan mayroon pa pong uh, testing ilang oras bago ang laban. Uh, hindi po na gusto nito mga cards ng ating pambansang kamo dahil sabi niya ayaw niya magpakauwan ng dugo bago ang laban o ilang oras ang bagong laban dahil sa, sa tingin niya manghihina siya. Ito rin pong NAC mga Dabarkads ang nagmi make sure na wala pong mga yaring napakalaking mismatch dito sa laban. So yan po mga Dabarkads ang Nevada Athletic Commission at ang kanilang tungkulin. Uh, ilan lang po ang mga binanggit ko, marami pa po yan. So dumako na po tayo rito sa uh, dahilan kung bakit nagkaroon po ng medical suspension ng ating pambansang kamao at ito pong si Keith Turman. Doon po sa matitinding suntok na tinanggap ng ating pambansang kamao, uh, napabalita po uh, na nagkaroon po siya ng scratch po sa cornea, doon po sa kanyang mata. Kung matatandaan niyo mga dabarkas, doon pong uh, post-fight uh, conference na naganap, hindi niya po yun natapos mga dabarkas dahil sakit na sakit po siya sa kanyang mata. Ito po ay patuloy na lumuluha. Kaya po mga dabarkads, pagkasagot na pagkasagot na ilang katanong doon sa mga press, nagpaalam na po siya mga dabarkads at pupunta po siya sa hospital. At, mga dabarkads, itong scratch sa cornea ng ating pambansang kamo, nangyari na po ito uh, doon po sa labang uh, pacquiao broner na kung saan halos rin po ng ating pambansang kamo itong kanyang mga mata. So itong makikita nyo, itong nasa screen po mga dabarkads, itong picture na nilagay ko rito, gusto ko lang pong ipakita sa inyo kung ano itong eye cornea. Ito po mga dabarkads, itong nasa kaharap-harapan po ng ating mata. Ito po ay yung kulay puti na nagpo-protecta po sa mga dumi, mga germs na pwede pong magbigay damage sa ating mata. Yan po mga dabarkads, nagkaroon po ng konting scratch ang ating pambansang kamo. Alam niyo naman mga ka pagka usapang mata, Kunting puwing lang po mga dabarkas. Di po ba napakasakit na? Yan po magkaroon pa ng scratch. Uh, yan po mga dabarkas. Ang medyo sa tingin ko uh, magkakaroon din ng konting problema ang ating pambansang kamao sa mga susunod niyang laban. Uh, ganun pong ito ay nangyari na ng una. mati po po ito sa mga susunod na laban. Katulad po na nangyari rito kay broner Now ito naman po kay torman At ang katulad po na nabanggit ko ito pong boxing ay sadya pong napakarumi. Ganyan pong uh, nalaman na na maraming tao o boxingero na mayroon pong problema ganyan ng ating pambansang kamo. Sa susunod pong laban itong si Manny Pacquiao, sisiguraduhin ko na po ito po ang tatargetin ng kanyang mga makakalaban. Sana patuloyan na pong gumaling itong problema ng ating pambansang kamo sa kanyang mata nang hindi niya maging problema ito sa mga susunod na laban. So dumako na po tayo rito kay uh, Kit Turman. Ano ba ang uh, mga dahilan kung bakit nagkaroon siya ng medical suspension? Sa kanya pong interview mga Dabarkads doon po sa pagkatapos ng laban, natanong po sa kanya kung bakit nagkaroon siya ng medical suspension. Katulad po ng nandito po sa picture, doon po sa may uh, parting ka ng labi, doon po sa bandang ilalim, nagkaroon po siya ng tahi doon. At uh, binanggit niya rin po itong right thumb na kailangan niyang ipa-X-ray para po makita kung ano talaga ang problema. Kung ito pong lahat ng ito uh, na nangyari sa ating pambansang kamaw at kay Kit Turman ay makikitang pwede na po silang lumaban dahil po yung suspension temporary po lamang yun. Sila po ay makiklear na pwede na po ulit silang lumaban doon sa uh, state of Nevada. So ito po mga dabar cards, iisa-isayin ko sa inyo Itong medical suspension na ipinataw sa kanila in terms of date po mga dabarkads. So sa ating pambansang kamao, ang kanyang pong temporary suspension ay hanggang pong August 20. Hindi po siya allowed na magkaroon ng contract. Until August 11. Samantalang itong si Kiturman, mayroon po siyang minimum suspension hanggang September 4 po mga dabarkads. At hindi po siya ina na magkaroon ng kontrak hanggang po August 20. So yan po mga dabarkads ang temporary medical suspension na ipinataw po rito sa dalawang boxingero. Sana po mga dabarkads ay gumaling na silang pareho para po may pagpatuloy nila ang makulay nilang karir dito sa boxing. So yan po mga dabarkas ang ma-share ko sa inyo ngayong araw. Sa mga kapwa ko po OFW, kumusta po kayo lahat dyan? Mga boxing fans at lahat po ng mga dabarkas ko dyan sa Pinas. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, pakilike po, mag-provide po kayo ng comment. At uh, pwede po, kung pwede po, mag-subscribe na rin po kayo. Maraming maraming salamat po sa panunod.